dati parang meron Success ko yan, sila. yung pamilya. Eh, yung bunso ko, Nakakabahan na ako. Isara na ho natin ang power banks. Testingin natin kung magcha-charge siya. Yung kilo ng LPI, habang yung lokal na bigas, nasa 20 pesos yung pinakamababa, habang na 50 pesos naman, yung pinakamahal, yung yung klase. Imported na Ayan po. imported rice naman, So kung makakarga po siya. Meron po siyang power at saan nagcha-charge siya. Iniikot-ikot yung video. Ito yung port niya. So isa na lang ho ang pwedeng gamitin kasi dinilit ko ho yung isa. Ayan o, blanco na siya. So yun, tayo na lang natin, 70% siya. Tayo natin mag 100, then pwede, meron na uling power banks na pwedeng magamit. Ang cost ng pagkasira niya nahulog, tapos ni-restore natin, binalik natin yung alignment, tinanggal natin yung isang port, kasi ano na siya, sira na siya. So, ayun, may na-save tayong isang power banks na magagamit pa sa mga emergency. So, meron din siyang ilaw, flashlight. So, napaka-useful nitong power banks. Kasi pagka in case na you're in calamity, at kargado to, pwede mo siyang madala at mapakinabangan pa ng mga ilang oras. So ayan guys, salamat sa panonood. Sa mga nursing tissue, alagaan mo yun na sa Chinese. It's actually India. India. Pero Filipino. Sa hospital. Nasa bakit? Pero may mga church. Hindi na pala siya nag-off. Nag-charge siya. Dilim mo, tapos isaksak natin. Papatayin ko yun. Clear na yun. Mas kita kasi yung charging kapag patay. Ikaw na magsasaksak. Saksakin mo.
Ba't di siya umilaw? So ayan, po, charging siya. Meron pa siyang meron pa siyang 67%. So nagto-charge na po 10%. Okay po. So positive po ang ating ngayon, achievements this morning. Pagre-repair ng isang dead power banks. Nahulog na power banks. So dead siya, dead unit. So ginawa uli natin siya, binuhay uli natin siya. Okay? So ayan, po. Hintayin na lang natin siyang mag fully charge. Thank you for watching.